balabal at pinagpunit-punit sa 12 piraso. Sabi niya kay Jeroboam, kunin mo ang 10 piraso sapagkat ganito ang pinasasabi ng Panginoon, ang Diyos ng Israel. Hahatiin ko ang kaharian ni Solomon at ibibigay ko sa iyo ang 10 lipi. Matitira sa kanya ang 1 lipi, alang-alang kay David na aking lingkod at alang-alang sa Jerusalem, ang lungsod na aking hinirang sa lahat ng lipi ng Israel. Buhat noon hanggang ngayon, humiwalay ang 10 lipi ng Israel sa paghahari ng angkan ni David. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Santugunan. Santugunan ang ating pong itutugon. Tinig ko'y iyong pakinggan ang sabi ng poong mahal. Ulitin po natin. Tinig ko'y iyong pakinggan ang sabi ng poong mahal. Ang Diyos Diyosay, huwag mong paglingkuran. Diyos ng ibang bansay, di dapat tuhuran. Ako'y Panginoon, ako ang Diyos mo. Ako ang tumubo sa iyo sa Ehipto. Tugon. Tinig ko'y iyong pakinggan ang sabi ng poong mahal. Ngunit ang bayan ko'y hindi ako pansin. Di ako sinunod ng bayang Israel. Sa tigas ng puso, aking binayaan. Ang sariling gusto nila'y siyang sundan. Tugon. Tinig ko'y iyong pakinggan ang sabi ng poong mahal. Ang tangi kong hangad, sana ako'y sundin. Sundin ang utos ko ng bayang Israel. Ang kaaway nila'y aking lulupigin. Lahat ng kaaway agad lilipulin. Tugon. Tinig ko'y iyong pakinggan ang sabi ng poong mahal. Magsitayo po lahat. Alleluia, alleluia, wikin mo po nakikinig ako sa iyong mga salita. Alleluia, alleluia, alleluia. Ang Panginoon. At sumaiyo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, pagbabalik ni Jesus mula sa lupain ng Tiro, dumaan siya sa Sidon at nagtuloy sa lawa ng Galilea. Matapos sahakin ang lupain ng Decapolis, dinala sa kanya ang isang lalaking bingi at utal at ipinamanhik nila na ipatong sa taong ito ang kanyang kamay. Inilayo muna siya ni Jesus sa karamihan at isinuot ang kanyang mga daliri sa mga tainga nito. Pagkatapos, lumura at tinipo ang dila nito. Tumingala si Jesus sa langit at nagbuntong hininga at sinabi sa tao, Ephata, ibig sabihin, mabuksan. At nakarinig na ito, nawala ang pagkautal at nakapagsalita na ng malinaw. Sinabi ni Jesus sa mga tao na huwag ibalita ito kanino man. Ngunit kung kailan sila pinagbabawalan, ay lalo naman nilang ipinamamalita ito. Sila'y lubhang ng gilalas at ang wika, anong buti ng lahat ng kanyang ginawa? Nakaririnig na ang bingi at nakapagsasalita ang pipi. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Isang mapagpalang umaga po sa inyong lahat.
Ngayon po ay Biyernes ng ikalimang linggo sa karaniwang panahon. At ngayong araw na ito sa ating pagdiriwang, mahalaga po na mas maintindihan natin yung mas malalim na kahulugan ng pagsunod. Hindi lang tayo dapat sumusunod, no? Kasi pag sinasabing sumusunod, no? Sumasama ka. Diba, no? Pagsunod. Pero yung isa pang kahulugan ng pagsunod ay yung pagsasabuhay. Naintindihan po ba? Pagsunod at pagsunod. Yung pagsunod, yung pagsama mo lang na wala lang, sumasama ka lang. Pero higit kasi doon yung nais na ipagawa sa atin o nawa magawa natin. Mas doon tayo sa pagsunod sa kung ano ang ipinagagawa sa atin. Yung pagsunod natin, yung pagsama natin, yun yung gusto nating gawin. Pero yung gusto ng Diyos, yung sumunod tayo sa Kanya. Kaya nga sa unang pagbasa sa aklat ng mga hari, dahil sa pagsuway, no? Patuloy na pagsuway, simula sa panahon ni Haring Solomon, ngayon si Haring Jeroboam naman. At patuloy din ang kanyang katigasan ng ulo, hindi pagsunod sa yung covenant, no? Yung pakikipagtipan ng kanyang bayan sa Diyos. Kaya itong buong Jerusalem, no? Na pinag-isa noong panahon ni David ay nagkahiwa-hiwalay. Kaya nga po ito yung isa sa mga lugar na binabanggit din, no? Yung Decapolis, ibig sabihin yung sampung syudad, no? Na napahiwalay na, nasakop ng iba't ibang mga bansa, kaya naging mahirap na para buuin muli itong bayang ito na pinag-isa ni David. Sa Ebanghelyo naman, mayroong isang bulag o isang bingi at pipi na dinala kay Jesus. Ipinamanhig kay Jesus na pagalingin. Pinagaling naman ni Jesus sa pamamagitan ng paghipo sa kanyang dila, paglura, at nawala yung pagkautal, nawala yung pagkabingi. Ang tanging hiling lang ni Jesus na sinabi, "Huwag ninyong ibalita kanino man." Pero anong nangyari? Siguro, no? Dahil sa sobrang kagalakan, sobrang saya na nakita nila, hindi nila pinakinggan, hindi nila sinunod yung sinabi ni Jesus, kundi yung kabaliktaran, mas lalo nilang ipinamalita ito. Naintindihan po ba? Minsan yung intention natin, sa sobrang kagalakan natin, gusto natin ibalita, minsan gusto natin i-post agad, no? Kapag may magandang nangyayari sa buhay natin, gusto natin i-post agad, i-broadcast agad. Hindi tayo nakakapag-isip kung meron bang masasaktan, meron bang maaapektuhan, kasi hindi pwedeng yung sarili lang natin, yung nakatuon lang tayo sa sarili natin. Kasi pwede ka naman maging masaya, pwede mong i-express ang iyong kaligayahan nang hindi tayo sumusuway at nang hindi rin tayo nakakasakit ng damdamin ng iba. Hindi lang yung basta masaya ako, gagawin ko to. Kundi isipin mo rin, no? Yung ibang tao sa paligid. Kasi kung dito po, no? Sinunod naman ni Jesus. Pinakinggan nila yung kahilingan na sinabi, tulungan yung taong may sakit. Pero nung si Jesus na ang nagbibilin, hindi nila pinakinggan. Dahil lamang sa hindi nila mapigilang bugso ng damdamin sa kanilang mga nakita. Ano ba yung mga nakikita natin na minsan parang ngayon ang mga nangyayari, gusto natin tayo yung number one, yung unang nakakapag-post, unang nakakapag-inform. Kaya kapag may sunog, imbis na tumawag ng bombero, mag-video live muna. Pag may nag-aaway, may nagsuntukan,
ikaw muna, magbi-video live. Kasi gusto mo eh, wow, ako yung una, ako eh. Pag mayroong mga kwento tungkol sa isang tao, ikaw muna. Pero ano nangyayari? Di ba may mga consequences? Kaya kailangan tayong matutong sumunod. Hindi lang basta sumasama, kundi sumusunod sa kung ano ang nire-request o hinihiling sa atin. Intindihan ba? Sana po, no? Kasi matuto tayong kontrolin yung ating emosyon, hindi porket masaya, eh, di na tayo makapag-isip, lalo na kapag malungkot tayo o galit tayo, hindi tayo pwedeng basta-basta nagdidesisyon. Kailangan pa rin natin talagang isipin ano ang po pwedeng maging epekto, sino ang po pwedeng maapektuhan. Kasi kung dito po sa Ebanghelyo, sa yung mga sumusunod na mga kwento, mahihirapan na si Jesus sa pumasok sa bawat bayan sa dami ng mga taong sumasama o sumusunod sa kanya. Uli, sana po hindi lang tayo sumusunod, kundi tayo po ay marunong sumunod sa kanya pong ibinibilin sa atin. Amen? Natunghayan natin sa Ebanghelyo si Jesus sa tumugon sa pangangailangan ng bingi. May pananalig tayong manalangin sa Diyos Ama upang tumugon din siya sa ating mga pangangailangan. Ang ating pong itutugon, Panginoon, pagalingin mo kami. Panginoon, pagalingin mo kami. Ang simbahan at ang kanyang mga miyembro naway maging bukas sa mensahe ng pagpapagaling ng Ebanghelyo. Manalangin tayo sa Panginoon. Panginoon, pagalingin mo kami. Tayo naway maging bukas ang mga tenga at puso sa hinaing ng ating kapwa. Manalangin tayo sa Panginoon. Panginoon, pagalingin mo kami. Atin nawang laging gamitin ang biyaya ng pagsasalita para ipahayag ang kaluwalhatian ng Diyos. Manalangin tayo sa Panginoon. Panginoon, pagalingin mo kami. Ang mga nag-aaruga sa mga bingi at mga pipi, naway mapalakas ang kanilang kaluuban ng kabutihang loob ni Kristo. Manalangin tayo sa Panginoon. Panginoon, pagalingin mo kami. Ang mga pumanaw na ay mamamahinga nawa sa kapayapaan at ang mga nalulumbay naway mabigyang kasiyahan. Manalangin tayo sa Panginoon. Panginoon, pagalingin mo kami. Dulugin natin sa Panginoon ang ating mga personal mga panalangin para sa ating pamilya, kasama tingan ng mga nanonood sa online. Lahat ng mga misang pasasalamat, special na intention, mga agarang paggaling ng mga may sakit at ang lahat ng mga kaluluwa na inihiling na ipagdasal sa misang ito. Ang lahat ng ito inihiling namin sa ngalan ni Kristong aming Panginoon. Amen. Magsiupo po lahat. Panginoon, aming alay, itong ala at tinapay sa altar mo. Ilalagay
tanggap minsan iyong kamay. Manalangin kayo mga kabatid upang paghahain natin ay kalugdan ng Diyos sa mga makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan, sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, ang pagkait inuming narito ay iyong ginawa upang mapalakas kaming mga mahihina. Ipagkaloob mong ito ay aming mapagsaluhan bilang pakikinabang sa buhay mong pangmagpakailanman sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan sa pamamagitan ni Jesucristo na aming Panginoon. Utang na loob ang nagbubunsod upang gunitain ang kamatayan niya para kami buhayin. Pagtitiwala ang sanhi ng ligayang di malilimot sa pagkabuhay niyang sa aming kaloob. Pag-asa ang dahilan ng pagiging handa para sa pagbabalik niyang totoong dakila. Kaya kaysa ng mga anghel ng sisiawit ng papuri sa iyo nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoong Diyos na makapangyarihan, na puno ang langit at lupa ng kaluwalhatian mo. O sana sa kaitaasan, pinagpala ang naparirito sa ngalan ng Panginoon. O sana sa kaitaasan. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang mga kaloob na ito upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Jesucristo. Bago niya pinagtisang kusang loob na maging handog, inawa ka niya ang tinapay, inasalamatan ka niya, pinaghati-hati ni iyon, iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, tanggapin ninyong lahat ito at kanin, ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo. Kaya hindi naman nung matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis. Muli ka niyang pinasalamatan. Iniabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, ang bago at walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin niyo ito sa pag-alaala sa akin. Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alaala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak, kaya tiniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Sinasamo namin kami magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Amalingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kaysa ni Francisco na aming Papa at ni Jose na aming Obispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay na may pag-asang sila'y muling mabubuhay, e hindi ng lahat ng mga pumanaw. Awaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan.
Kawaan mo at pagindapating kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaysa ng mahal na Birhen Maria na ina ng Diyos, ng kabiyak ng puso niyang si San Jose. Kaysa ng mga apostol at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo. May pagdiwang nawa namin ng pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Heso Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. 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 Sa tagubili naman na kagagaling na utos at turo ni Jesus sa Panginoon natin na Diyos, ipahayag natin ang lakas loob. Manamin sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa para nang sa langit, bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin. Sa araw-araw at patawarin mo kami sa pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Namin kami iadya sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas namin sa Jesucristo. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Panginoong Jesucristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang binibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming mga pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumaiyo rin. Magbigayin po tayo ng kapayapaan sa isa't isa. Kordero ng Diyos na nag-aalis sa mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis sa mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis sa mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Magsilot po lahat. Ito ang Kordero ng Diyos. Ito ang nag-aalis ng kasalanan ng sanlibutan. Mapalad ang mga inaanyayahan sa kanyang piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Katawan ni Kristo. Amen.
Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, sapagkat inuming pagkakaisa ang binibigay, kami liloob mong makapakinabang. Kaysa ni Kristo, kami naway makapamuhay upang makapamunga ng may kagalakan para sa kapakanan ng aming kapwa-tao sa sanlibutan sa pamamagitan niya, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. At pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos, Ama at Anak, Espiritu Santo. Amen. Tapos sa banal na misa, humayo tayo sa kapayapaan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Magandang umaga po. Magandang umaga po, Father. Mayun at tipahayan kanyang pagkaling at ama sa buhay, pag-ibig at katarungan, tanda ng kanyang kaharian. Sa panahong tigang ang lupa, sa panahong ang anisagana, sa panahon ng digmaan at kaguluhan, sa panahon ng kapayapaan. Umayon at tipahayag kanyang pagkaling at kabag. Sa buhay, pag-ibig at katarungan, tanda ng kanyang kaharian.